po, Blim Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong. Because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you. Isang magandang hapon po sa bawat isa na nakikinig ng atin pong programang Mini Bible College, ang pag-aaral ng salita ng Diyos sa radyo. Dalangin ko po na ang bawat isa ay nasa maganda at maayos na sitwasyon sa oras na ito habang kayo po ay nakikinig ng ating programa. At sa hapon din pong ito, inaanyayahan ko po kayo sa isang oras na naman po na pag-aaral natin ng salita ng Panginoong Diyos. Dito po sa nangungunang radio station, Action Radio, Pangasinan. Tayo din po ay napapanood ng live sa FB. I-type lamang po ninyo ang Action Radio Pangasinan at hanapin po ang Mini Bible College. Sa ngalan po ng aking partner na si Sir Ryan Rabanso, na siya po ay nagbabakasyon ngayon sa Amerika. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Michael M. Dulin, at inaanyayahan ko po kayong subaybayan ng atin pong pag-aaral sa hapon na ito. Ang programang ito ay hatid po sa atin ng International Cooperating Ministries USA, ang Good Shepherd's Welfare Association of the Philippines, ang Life in Christ Jesus International Ministry of Manawag, Pangasinan, at ang Ministry Training Centers International USA. Sa hapon pong ito, gusto ko pong batiin ang mga sumusunod. Sila Pastor Eric Belli ng Door of Faith ng San Leonardo, Nueva Ecija,
Pastor Melo de la Cruz ng The Church Jesus Christ Buildeth Philippines ng Jaén, Nueva Ecija. Pastor Cesar Ignacio ng Assembly of God ng Labrador, Pangasinan. Pastora Russell Marata ng Assembly of God, Rosario, La Union. Sila po yung mga apat na church na itinatayo po natin ngayon. Ano po? Tinutulungan po natin silang itayo ang kanilang mga iglesia sa panahon pong ito. Kaya nga po, marami pong natutuwa dahil nga po in crisis time, Christ is the answer talaga po. Maasahan po natin ang Panginoong Diyos na kahit na po tayo ay nasa gitna ng pandemya, tuloy-tuloy po na tumatayo ang mga gawain ng Panginoong Diyos. Hindi lamang po dito sa Pangasinan, kung hindi sa iba't ibang probinsya po, dito po sa Luzon. Kaya nga po, meron po tayong a total of 12 church buildings na project po natin. Yung iba po tapos na, yung iba ongoing pa po. At dalangin po namin hanggang December makatapos po tayo ng 15 church buildings. Ano po ngayong 2021. Okay, praise the Lord po. Lahat po ng papuri, pasasalamat at pagsambay sa Panginoong Diyos po. So we want to thank you, International Cooperating Ministries, for helping us to build churches here in the Philippines. Excited po kami dahil next year po tataas ng 12% ang aming church building program. Kaya nga po, doon po sa mga pastors ng evangelical and full gospel and Christian churches, if your church needs assistance to build your church building, kailangan nyo po ng mga discipleship materials or Bible school training sa inyong mga local churches, please text us or call us sa telephone pong 0927-748-2825. Pag-usapan po natin kung ano po yung mga programang maitutulong po namin sa inyong mga local churches. Okay? So we want also to thank Sister Leticia and Brother Davis Lotman ng Alaska, USA. Ganon din po kanila Reverend Salvador and Reverend Teresita Casaol ng Praise and Worship Fellowship ng Nevada, USA. Kay kanila Pastor Fred and Sister Margie Vertusio ng Freedom Church, Virginia, USA. Ganon din po kay Sister Melly Thailand ng Virginia, USA. Kay Sister Aurora Mangonon ng California, USA. Kay Sister Marcy Fetero ng United Kingdom. Ganon din po sa Sounds of True Worship ng Manawag, Pangasinan. Binabati ko rin po ang Likjim Mothers and Bible Study Group headed by Sister Odessa Pacaol. Doon po sa mga nanay o sa mga kababaihan na nagnanais po na dumalo po diyan po sa online cell group and Bible study, please contact lang po si Sister Odessa at pwede po kayong makakonect sa kanilang Bible study group. Binabati ko rin po ang Likjim Fitness Team headed by Sister Mel and Brother Noel Gico. Kasama po nila si Sister May, Brother Billy, at Sister Lovely, and may mga kasama po silang iba. So every Saturday po yan, nagkikita-kita sila doon po sa Likjim Church, sa harapan lamang po yan ng Decorp Manawag Office, at doon po every 6 a.m. hanggang 9 a.m. nandoon po sila, prayer and body fitness po, mga exercise, meron po sila doon. Binabati ko rin po sila Ma'am Elizabeth Galicia ng Faith Assembly of God, San Carlos City. Ganon din po sa BSPT second year students ng University of Baguio, kay J.M. Fangonilo, John Andrew Romero, Matthew Bambao, Isaiah May Aguilar, Rana Celino, Kyril Makasaet, Brett Hongitan, Caitlin Ocampo, April Fernandez at Kate Gawe. Hello po, at alam niyo po yung mga estudyanteng yan, kilala ko sila ay masisipag mag-aral, mga mababait na mga bata yan. Okay? So, sa hapon pong ito, isang oras na naman po ng ating pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. Dalangin ko po hanggang sa simula, hanggang matapos po ang pag-aaral natin, dalangin ko po, samahan niyo po kami sa hapon na ito. Okay? Tayo nga po yung manalangin. Hallelujah. Panginoong Diyos na nasa langit, pinupurit, sinasamba ka po namin, O God. Dalangin ko nga po sa hapon na ito, pagpalain mo po ang aming pag-aaral ng banal mong salita.
Pagpalain mo po ang bawat makikinig at mag-aaral sa oras na ito, na Lord, ang banal mong Espiritu Santo ay gabayan ng bawat isa upang hindi masayang ang oras nila na makinig at mag-aral ng banal mong salita. Kung hindi, Lord, maging fruitful ang hapon na ito. Lord God, marami silang matutunan, may apply nila sa kanilang mga buhay at maging daan ng matatag na relasyon at pananampalataya nila sa iyo, Panginoon. At maging, Lord God, maging daan ng matatag na relasyon nila sa ibang mga tao, Panginoon, especially sa kanilang mga pamilya, Panginoon. Dalangin ko nga rin po, Panginoon, sa pag-aaral na ito, Panginoon, lumawak ang kanilang kaalaman patungkol sa iyo at sa banal mong salita upang, Lord, matupad po namin ang bawat kalooban mo sa bawat buhay po namin. Maraming salamat po at ibinibigay po namin lahat ng papuri, pagsambat, pasasalamat sa iyo lamang, Panginoong Jesucristo. Amen and amen. Maligayang pakikinig sa isa na namang paksa ng ating pag-aaral dito sa Mini Bible College sa ating programa bilang OTS 49. May mga mananampalataya na hindi masyadong nakakaunawa sa banal na kasulatan. Naniniwala sila at itinuturo nila na kahit kailan ay ayaw ng Diyos na maghirap, magkasakit o kaya ay makaranas sila ng pagkabalisa. Ngunit hindi ito sinasabi ng salita ng Diyos. Hindi rin ito ang tinuturo ng banal na kasulatan. Pakinggan po nating mabuti ang ating tagapagturo sa pagbabahagi niya sa atin sa mga 30 mga dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit nahihirapan ang mga tao. Mula sa Mini Bible College, atin ang pakinggan ang mga turo ni Pastor Dick Woodward sa saling Tagalog na ihatid sa atin ni Pastor Jan Hali. At ina pong natapos ang ating pag-aaral sa Aklat ng Job. At dito po ay napag-alaman natin na ang aklat na ito ay isa po sa mga pinakamaliwanag at isa din sa pinakamadaling maintindihang pahayag na sumasagot sa mga tanong na matagal ng katanungan ng tao. Narito po ang katanungan. Bakit nakakaranas ng hirap ang mga mabubuting tao? Karamihan po sa atin ay walang pakialam kung naghihirap ang mga masasamang tao. Ngunit kapag ang naghihirap ay ang isang mabuting tao, napakarami nating tanong. Kagaya ng bakit naghihirap ang mga matuwid na tao. Hindi lamang ang aklat ng Job ang nagbibigay sa atin ng sagot sa katanungang ito. Kung papag-aralan mo ang kabuuan ng salita ng Diyos, mula po sa aklat ng Henesis hanggang sa aklat ng Apokalipsis, ay makikita mo na tinatalakay din ang suliranin ng paghihirap at ang kasagutan nito. Meron pong maling teolohiya ngayon na tinatawag na prosperity theology. Sinasabi nito na ayaw daw ng Diyos na maghirap ang kanyang mga anak. Ayaw daw ng Diyos na magkasakit ang kanyang mga anak. Ayaw daw ng Diyos na maging dukha ang kanyang mga anak. At sinasabi po ng mga nagtataguyod ng ganitong teolohiya na hindi mo daw ipinapatupad ang mga alituntunin ng Diyos kapag ikaw ay may malubhang sakit o kaya na may nakakaranas ka ng karukhaan sa buhay. Ngunit kung papansinin mo, kahit saan bang panig ng mundo ay may mga anak ng Diyos na nakakaranas ng pag-uusig at paghihirap. Ang masasabi ko dito ay maliwanag na ang teolohiyang ito ay hindi ito itinuturo ng salita ng Diyos. Ngayong natapos na nating pag-aralan ang aklat ng Job, ay nais kong ipakita sa inyo ang kaugnayan ng aklat na ito sa iba pang mga aklat na matatagpuan sa salita ng Diyos. Dahil isa sa ating mga layunin ay upang ipakitang iisa ang bawat aklat ng 66 na mga aklat ng salita ng Diyos. Dahil sila po ay may pagkakaugnay-ugnay. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang isa pang balangkas na pinamagatan kong 30 dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit nahihirapan ang mga tao. Nung una kong napagtanto ang katotohanan ito, na nagbibigay halaga sa salita ng Diyos,
ay nagbigay ako ng isang balangkas na may pamagat na 12 mga dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit nahihirapan ang mga tao. Pagkatapos nito ay binago ko ito at tinawag kong karagdagang mga dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit nahihirapan ang mga tao. Subalit hindi po nagtagal ay binago ko nito at naging 30 mga dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit nahihirapan ang mga tao. Ngayon ay tuklasin po natin ang mga 30 dahilang ito. Una po sa lahat ay umpisan po natin sa kabuuan ng mga sulat na matatagpuan sa huling bahagi ng Bagong Tipan sa pamamagitan po ng pagtugon sa suliranin ng panghinaharap. Noong sinulat po ni Pedro ang kanyang mga sulat ay maraming beses niyang tinalakay ang tungkol sa paghihirap. Sa kanyang unang sulat ay 14 na beses niyang nabanggit ang tungkol sa paghihirap. Kanya itong binigyan ng halaga dahil alam niya na nakakaranas ng paghihirap ang mga taong sinulatan niya. Nang mga panahong yaon, siya ay nasa Roma at kanyang inaasahang kakalat ang paghihirap na ito sa mga probinsya na kung saan naroon ang mga anak ng Diyos. Nalalaman ni Pedro na darating ang araw na lulubha ang paghihirap na nararanasan ng mga anak ng Diyos. Kaya nga tinatalakay niya sa kaniyang sulat ang tungkol sa paghihirap. At narito nga ang kaniyang sinabi patungkol dito. Kanyang sinabi sa unang Pedro, kabanatang 1, talatang 6 at 7. Basahin ko po at pakinggan ninyo. Sa ganito kayo'y nagagalak. Bagamat ngayon sa sandaling panahon ay kailangan ninyong magdanas ng iba't ibang pagsubok upang ang kadalisayan ng inyong pananampalataya na mas mahalaga kaysa gintong nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay mauwi sa kapurihan, kaluwalhatian at karangalan sa pagpapakita ni Hesukristo. Sinasabi po ni Pedro sa mga taong naghihirap na sila'y makakaranas pa ng iba yung paghihirap na magiging dahilan pa ng kanilang paghihirap. Ang layunin po nito, mga kaibigan, ay sa pagdating ni Kristo ay kaniyang luluwalhatiin, pupurihin at pararangalan ang mga paghihirap na ito. Ginamit po ni Pedro ang paglalarawang ito. Pakinggan po natin. Nalilinis ang ginto sa pamamagitan ng apoy. Ngunit mas mahalaga ang inyong pananampalataya kaysa sa ginto. Dahil nasisira ang ginto, subalit nalilinis ito sa pamamagitan ng apoy. Sa parehong paraan, ang inyong pananampalataya ay mas mahalaga pa kaysa sa ginto, na siya namang nalilinis sa apoy ng pagsubok. Sinulat din po ni Pedro na kapag tinitingnan ng Diyos ang kanilang buhay at nakikita niya na kailangan nilang makaranas ng paghihirap at hahayaan niyang mangyari ito sa kanila. Bakit? Dahil sa ibang pananalita, ayon kay Pedro, ay may panahon na kailangang maghirap ang mga anak ng Diyos. Kanya ding isinulat na pansamantala lamang ang mga paghihirap na ito. May narinig akong isang tao na nagsabi na ang paborito daw niyang talata sa Biblia ay lilipas din ito. Noong tinanong ko siya kung bakit ito ang paborito niyang talata, ay sinabi po niya ganito, kapag hinayaan ng Diyos na makaranas ako ng paghihirap, ay palagi kong inaangkin ang talatang ito. Dahil naniniwala ako na lilipas din ang paghihirap ko. Kaya masasabi ko na hindi magtatagal ang paghihirap dahil sinabi ni Pedro na lilipas din ito. Isa pa sa mga pangkalatang sulat na tumatalakay po tungkol sa paghihirap ay matatagpuan sa paunang bersikulo ng sulat po ni Santiago. Sinasabi po sa Santiago, kabanatang 1, talatang 2 hanggang sa 6. Basahin ko po at pakinggan ninyo. Mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag kayo'y nahaharap sa sari-saring pagsubok. Yamang inyong nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. At inyong hayaan na malubos ng pagtitiis ang gawa nito upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Ngunit kung ang sino man sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at iyon ay ibibigay sa Kanya. Ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang pag-aalinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay katulad ng alon sa dagat
na hinihipan at ipinapadpad ng hangin. Ayon pa kay Santiago, mayroon tayong masusumpungang sunod-sunod na paghihirap. Una po sa lahat ay sinabi ni Santiago na dadalhin tayo ng ating paghihirap sa mas malalim na pagtitiwala at pananampalataya. Ang pagsubok sa inyong buhay ang siyang magdadala sa iyo sa bahagi ng iyong buhay na kung saan ay sasabihin mo na hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay mayon ko lamang naranasan ito. Mga kaibigan, sinabi po ni Santiago na kapag narating mo na ang bahaging ito ng iyong buhay, ay hingin mo sa Diyos na bigyan ka niya ng karunungan at kanya itong ibibigay sa iyo. At sinabi din po ni Santiago na ito'y magdadala ng katagumpayan. Kaya sinabi ni Santiago na may pagkakasunod-sunod na dapat sundin ang mga nararanasan nating paghihirap. Kaya nga maraming dahilan kung bakit tinalakay ni Santiago ang tungkol po sa paghihirap. Maraming paghihirap ang naranasan ni Pablo, kaya marami din siyang masasabi tungkol po sa karanasang ito. Sa mga unang talata ng 2 Korinto ay tinalakay niya ang tungkol po sa paghihirap na nararanasan ng mga tao. Dahil maging si Apostol Pablo mismo ay nakaranas po ng matinding paghihirap. Ito ang mga panahon na kung saan ay binato siya sa Listra at iniwang halos wala ng buhay. Subalit sa aklat po na 2 Korinto, kabanatang 1 talata 3 at 4, ay nagsulat po si Pablo tungkol po sa nararanasang paghihirap ng mga mananampalataya doon po sa Korinto. Sinabi niya na purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, ang Ama ng mga kaawaan at Diyos ng lahat ng kaaliwan, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating kapighatian upang maaliw natin ang nasa anumang kapighatian sa pamamagitan ng kaaliwan na inialiw sa atin ng Diyos. Sa napakagandang bahaging ito ng salita ng Diyos, ay sinasabi po ni Pablo na ang Diyos ang pinanggagalingan ng tunay na kaaliwan. Hindi ito batid ng mga nakararami sa atin. Hindi natin alam na may kaaliwan na matatagpuan mismo sa Diyos. Kadalasan ay inilalapit tayo sa Diyos ng ating paghihirap. At dahil dito ay may mga matutuklasan tayo mga bagay-bagay. Maaring makikilala mo ang Diyos sa paraang ang iyong ugnayan sa Kanya ang siyang magbibigay sa iyo ng kaaliwan. Si Jeremiah Denton ay isa po sa Amerikanong tinatawag na prisoners of war noong digmaan po sa Vietnam. Kanyang ibinahagi ang isang kwento kung papaano niya natuklasan ang kaaliwan sa pamamagitan po ng pagkakilala sa Diyos. Gaya ng mga maraming naging bihag na piloto ay nag-iisa siyang napit sa tinatawag nilang The Hanoi Hilton. Siya po ay naikulong dito ng 7 taon at wala siyang kasama sa kulungang ito na maaring mag-aliw sa kanya kundi ang Diyos lamang. Na mga panahong iyon ay wala siyang iba pang matatakbuhan kundi ang Diyos lamang. Marami po sa mga tinatawag na prisoners of war na kagaya po ni Jeremiah Denton ay hindi naman nanampalataya sa Diyos bago sila nakulong. Ngunit dahil po sa nararanasang hirap na ito, marahil ang siyang naging dahilan kung bakit nalaman nila na mayroong Diyos na maaring magbigay ng kaaliwan sa kanila. Ayon po kay Apostol Pablo, ay may mahalagang kaaliwan na matatagpuan sa pamamagitan ng mga kaalaman natin tungkol sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay laging nasa tabi natin at Siya ang patuloy na magbibigay ng kaaliwan sa atin. Kung minsan ay hinahayaan ng Diyos na maghirap ang kanyang mga anak upang matuklasan nila ang katotohanan ito. Dahil siya ang pinagmumula ng kaaliwang ito, maaring hinihimok ka ng Diyos na maghirap ng pagdurusa, na tanging ang Diyos lamang ang maaring magbigay ng kaaliwan sa iyo. Dahil kung minsan ay ang Diyos lamang ang nakakaalam ng ating mga paghihirap. Kung minsan ay personal at pribado ang ating paghihirap at nais nating mapag-isa. At dahil dito ay ang Diyos lamang ang ating kasama at mapagsasabihan natin ng ating mga karaingan at pinagdaraanan. Kung nararanasan mo ito, ay manampalataya ka na palaging nariyan ang Diyos at kanya-kaniyang aaliwin. Sa bahaging ito ng salita ng Diyos ay may pangalawang paliwanag kung bakit mahalaga ang paghihirap. Sinulat ni Pablo na kung ang dahilan kung bakit tayo ay naging malapit sa Diyos ay dahil sa ating paghihirap. Isa itong patunay na natuklasan natin ang kaaliwan ng pagiging malapit natin
sa Diyos. At dahil dito'y maaari kang magbigay ng payo sa mga taong nakakaranas ng mga pagsubok. Subalit ano nga ba ang katangian ng isang magaling na tagapayo? Mga ilang taon na ang nakakaraan, ito po ay inilarawan ni Fulton Sheen. Sinabi niya na kung kailangan mo ng tagapayo, una sa lahat ay sasabihin ko sa iyo kung sino ang hindi mo dapat lapitan. Makinig kayo mabuti mga kaibigan. Huwag kang lalapit sa mga kabataan dahil maiksi pa lamang ang kanilang inilagi dito sa mundo. At hindi pa sila nakakaramdam ng awa sa kanilang kapwa. Ang gagawin nila ay gagamitan ka lamang nila ng aklat. Kaya masasabi ko na huwag kayong humingi ng mga payo sa mga kabataan. Susunod ay huwag kang lalapit sa isang tao na kahit na magkapareho kayo ng suliranin ay hindi naman ito nalulutas. Kung sinusubukan mong iligtas ang pagsasama ng isang mag-asawa, ay huwag kang pumunta sa taong hiwalay sa kanyang asawa. At kung naghahanap ka ng magaling na tagapayo, ay maghanap ka ng taong magkapareho kayo ng pinagdadaanan, ngunit nalutas niya ito. Nasasabi ko na karapat dapat siya magbigay ng payo sa iyo. Mga gili kong tagapakinig, sinulat din ni Apostol Pablo na kapag pinahihintulutan ng Diyos, na maranasan mo ang paghihirap, dahilan ito para ikaw ay lumapit sa Diyos at maranasan mo ang kanyang kaliwan. Ang isang mga ngaral ng Ebanghelyo ay parang isang pulubi na sinasabi sa kapwa pulubi kung nasaan ang tinapay. Ang isang taong tagapayo at nasasaktan sa tuwing kanyang nakikita na nagdadalamhati ang kanyang pinapayuhan, papaano ka magiging karapat-dapat na tagapayo? Nasasaktan ka ba? O ikaw ba ay naawa? Ang ibig sabihin ng salitang awa ay pakikiramay. Subalit paano ka makikiramay kung hindi mo napagdaanan ang kanilang pinagdadaanan? Kung hindi ka pa nasaktan, ay papaano ka makikiramay sa isang taong nasasaktan? Paano ka magkakaroon ng awa? Sinabi sa atin ng pambungad na talata mula sa aklat ng 2 Korinto ang kahalagahan ng paghihirap. Ang bunga ng paghihirap ay mga karapat-dapat na tagapayo. Mayroon pang isang sulat si Pablo na nagpapakita ng kahalagahan ng paghihirap. Dito po ay ibinigay sa atin ni Pablo ang kaniyang sariling patotoo. Kanyang sinabi sa aklat na 2 Korinto, kabanatang 12, talatang 6 hanggang sa 12. Basahin ko po at pakinggan ninyo. Ngunit kung nais kong magmalaki, ay hindi ako magiging hangal, sapagkat ako'y magsasabi ng katotohanan. Ngunit nagpipigil ako upang walang sinumang mag-isip ng higit tungkol sa akin kaysa kanyang nakita o narinig sa akin, lalo na dahil sa kalabisan ng mga pahayag. Kaya't upang ako'y huwag magyabang ng labis, binigyan ako ng isang tinik sa laman, isang sugo ni Satanas upang ako'y saktan, upang ako'y huwag magmalaki ng labis. 3 ulit akong nanalangin sa Panginoon tungkol dito na lumayo na sana ito sa akin. Subalit sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Ako'y lalong magmamalaki na may galak sa aking kahinaan, upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin. Kaya alang-alang kay Kristo, ako'y nasisiyahan sa mga kahinaan, paglait, kahirapan, pag-uusig, at mga sakuna, sapagkat kapag ako'y mahina, ako nga'y malakas. Ako'y nagiging hangal. Pinilit ninyo ako sapagkat ako ay dapat ninyong purihin. Sapagkat ako'y hindi hamak na mababa sa mga dakilang apostol na iyon, kahit na ako'y walang kabuluhan. Tunay na ang mga tanda ng isang tunay na apostol ay isinasagawa sa inyo na may buong pagtsatsaga sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalaghan at ng mga gawang makapangyarihan. Isa po sa mga ginawa ni Jesus, mga kaibigan, ang manggamot ng mga tao. May mga taong gumaling at ang iba naman ay nabuhay mula sa patay. Ngunit sa kabila ng ministeryong ito ni Pablo, ay mismong siya ay may sakit. 3 beses niyang hiniling sa Diyos na siya'y kanyang gamutin. Marahil ay may pag-aalinlangan ang mga eskolar kung ano ang uri ng sakit ni Pablo. Maaring mayroon siyang sakit sa mata. Kung ito nga ang sakit niya ay kalunos-lunos na sakit ito para sa taong kagaya ni Pablo. 3 beses na hiniling ni Pablo sa Diyos na pagalingin sana siya. Ngunit 3 beses din na tinanggihan siya ng Diyos sa kahilingan niyang ito. At sinabi ng Diyos ang kanyang dahilan kung bakit tinanggihan niya ang kahilingang ito ni Pablo. Sinabi niya na mas na ipapakita ng aking luwalhati ay kapangyarihan sa mga may hinang tao.
kung pinahihintulutan kitang maging malakas, ay maaari mong sabihin na nagawa mo ang mga bagay-bagay na nagawa sa pamamagitan ng iyong lakas. Dahil dito ay mananatili kang may karamdaman para palagi kang umaasa sa aking biyaya. Hindi lamang po tinanggap ni Pablo ang sagot ng Diyos sa kanya. Bagkus niluwalhati pa niya ang Diyos. Sinabi niya na kung kakaunti lamang ang mayroon ako, ay palagi akong aasa sa kanya. Kung yon ang tanging paraan upang maluwalhati ang Diyos, ay lubos ko itong tinatanggap. Sa bahaging ito ng salita ng Diyos, mga kaibigan, ay ibinigay nito sa atin ang dalawang paliwanag tungkol po sa paghihirap. Una ito, mapalad ang mga nahahapis, mapalad ang mga mapagpakumbaba. Noong ibinahagi ni Jesus ang mga katuroang na tinatawag natin na ang sermon sa bundok, ay tinuturo niya sa mga tao ang tinatawag ko na unang panahong iniuukol sa banal na pagsasanay. Dito po ay tinuro niya sa kanila kung papaano sila maging bahagi ng kaniyang lunas at kaniyang sagot sa mga suliranin ng mundo. Sinabi ni Jesus sa kanila na una sa lahat ay nais kong talakayin sa inyo ang tungkol sa inyong ugali o kaya ay kilos. Ang unang dapat na mayroon kayo upang maging bahagi kayo ng aking lunas at aking sagot sa pangangailangan ng mga tao ay dapat na malaman niyo ang kahulugan ng nahahapis. At habang natututunan mo ito ay makakaranas ka ng pagkahapis at paghihirap. Ang sinabi ni Jesus, mga kaibigan, dito po ay tungkol sa pagpapakumbaba. Ang ibig sabihin ng pagpapakumbaba ay hindi ko kaya, ngunit kaya ng Diyos. Hindi kung sino ka, subalit kung sino ang Diyos. Hindi sa kung ano ang magagawa ko, kundi kung ano ang magagawa ng Diyos. Ito po ang aking sariling pananaw tungkol sa pagpapakumbaba. Maaari kang gumawa na gamit ang sarili mong kakayahan at lakas. Lalong-lalo na kung ikaw ay isang taong nais na palaging nagtatagumpay sa anumang gawain. Ngunit hindi mo magagawa ang gawain ng Diyos ng dahil dito. Maaring ikaw ay palaging nagtatagumpay sa lahat ng iyong balakin at marahil ay marami kang katangian. Ngunit hindi mo magagawa ang gawain ng Diyos nang wala siya. Kung nais ng Diyos na matupad ang kaniyang kalooban sa pamamagitan mo, ay hahayaan kaniyang maghirap at magdusa upang matutunan mo kung papaano ang pakiramdam ng isang taong nahahapis. Sinabi po ni Pablo, dahil sa mga pahayag at karanasang ibinigay sa akin ng Diyos, ay inakala niya na maging isa akong mapagmalaking tao dahil sa mga ito. Kaya hinayaan niya ako sa aking karamdaman. Ang aking karamdaman ang nagsilbing mensahero ni Satanas upang matuto akong magpakumbaba at upang tanggalin ang mapagmalaki kong ugali. Kung ikaw ang nagsulat ng kalahating bahagi ng Bagong Tipan, sa palagay mo kaya ay hindi ka marunong magmalaki? Ang karamdaman po ni Job at ni Pablo ay dahil kay Satanas. Pinahihirapan niya ang dalawang ito dahil hinayaan ng Diyos na gawin niya ito. Ayon po kay Pablo ay hinayaan ng Diyos si Satanas na pahirapan siya dahil alam ng Diyos na magiging mapagpakumbaba siyang tao dahil sa kanyang karamdaman. Isa sa mga dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit nakaranas ang mga anak ng Diyos ng paghihirap ay dahil nais niya na maging mapagpakumbaba ang kaniyang mga anak. Maaring ang pangunahing dahilan kung bakit nakakaranas ng paghihirap ang mga anak ng Diyos ay upang matuklasan nila na wala silang sariling kakayahan at upang mapatunayan nila ang kakayahan ng Diyos. Kung gagawa at kikilos ang Diyos sa pamamagitan natin, ay dapat na malaman natin kung ano ang kaya nating gawin at kung ano ang hindi natin kayang gawin. At kung ano ang kaya niyang gawin kung hahayaan natin siyang kumilos upang mapatunayan natin ang kakayahan ng Diyos ay kailangang maranasan natin ang kawalan ng ating kakayahan. Ayon po kay Apostol Pablo ay ito ang dahilan kung bakit hinayaan ng Diyos na magkasakit siya. Sa Salmo Kabanata 126, talata 5 at 6 ay makikita natin ang isang magandang paglalarawan ng kahulugan ng paghihirap sa buhay ng mga anak ng Diyos. Sinasabi nito na, yaon nawang nagsisipaghasik ng luhaan ay mag-ani na may sigaw ng kagalakan. Siyang lumalabas na umiiyak na may dalang itatanim na mga binhi. Ay uuwi na may sigaw ng kagalakan. Nadala ang kanyang mga bigkis ng inani. Sinasabi po nito ang tungkol sa pagtatanim at pag-aani
na kung saan maraming beses na sinasabi at makikita sa salita ng Diyos. Sinasabi po sa atin ng salita ng Diyos na kung ano ang ating itinanim ay siya rin nating aanihin. Ngunit sa bahaging ito ng salita ng Diyos ay sinasabi nito na ang itinanim ay paghihirap at luha naman ang bunga nito. Ayon sa Salmo, Kabanata 126, kapag lumuha ka dahil sa iyong paghihirap, ay aani ka ng mamahaling ani. Ang magandang balita na sinasabi ng Salmo Kabanatang 126 ay darating ang panahon na uuwi ka na may sigaw ng kagalakan. Nadala ang iyong mga bigkis ng inani o kaya ay ang bunga ng iyong paghihirap. Sa ibang pananalita ay mga naranasan mong paghihirap at pagtatanim ay dadalhin ka ng mga ito sa pag-aani. Marami sa atin ang mayroong mga bunga na rin ng ating paghihirap. May mga natutunan tayong mga aral at may mga bahagi ng ating espiritual na buhay na naranasan nating lumago dahil sa naranasan nating paghihirap. Ang mga espiritual na mga biyayang ito, ang mga bigkis na naani natin mula po sa ating mga paghihirap. Maraming masasabi ang aklat ng Salmo tungkol po sa paghihirap. Sinasabi ng Salmo, Kabanata 4, ganito, "Sagutin mo ako sa aking pagtawag, Panginoong Diyos na aking kalasag. Ikaw na humahango sa dusakot hirap, ngayoy pakinggan mo sa aking mahabag." Ito po ang magandang larawan ng isa sa mga dahilan kung bakit nakakaranas ng paghihirap ang mga anak ng Diyos. Ikaw na humahango sa dusakot hirap. Balikan mo ang iyong buhay at tanungin mo ang katanungang ito. Kailan tayo lumago sa ating espiritual na paglalakbay? Sa panahon ba ng kasaganaan? Sa panahon ba ng maraming biyaya? O ang mga panahon ng paghihirap at pagsubok? Hindi na sana kailangan pa ang pagsubok upang lumago tayo sa ating pananampalataya, ngunit mas lumalago tayo sa panahon po ng pagsubok. Sa Salmo Kabanata 3 ay sinabi sa atin ni David ang isa pang dahilan kung bakit tayo nakakaranas ng paghihirap. Napakahirap ng pinagdaanan ni David noong sinulat niya ang salmong ito. Sinulat ni David na sinasabi daw ng maraming mga tao na wala ng pag-asa pa para sa kanya. Tinalikuran na ng buong bayan si David. Bukod dito ay tinatakasan pa niya ang kanyang anak na si Absalom, na tumutugi sa kanya at nais siyang patayin. Sa kabila nito ay nagtitiwala pa rin si David sa Diyos. Kaya't sinulat niya ang mga katagang ganito. Basahin ko po at pakinggan ninyo. "Ngunit ikaw, O Panginoon, ay isang kalasag sa palibot ko, aking kaluwalhatian at siyang tagapagtaas ng aking ulo." Paano po nalaman ni David na hindi siya pababayaan ng Diyos? Sinabi po sa atin ni David noong sinulat niya na ako'y dumadaing ng malakas sa Panginoon at sinasagot niya ako mula sa kanyang banal na burol. Ako'y nahiga at natulog, ako'y muling gumising sapagkat inaalalayan ako ng Panginoon. Sa 10,000 tao, ako'y hindi natatakot na naghanda ng kanilang mga sarili laban sa akin sa palibot. Ang pagliligtas ay sa Panginoon. Sumayong bayan nawa ang iyong pagpapala. Ang nais pong sabihin ni David noong nakakaranas siya ng paghihirap, ay alam niya na ililigtas siya ng Diyos sa kanyang kalagayan ngayon. Dahil sa mga nakaraan ay maraming beses na siyang nakaranas ng paghihirap at nang humingi siya ng tulong sa Diyos at sinagot siya nito at iniligtas siya. Ang nais pong sabihin ni David ay kapag nakakaranas tayo ng matinding paghihirap at pagsubok ay ito na ang iyong pagkakataon upang patunayan mo ang pagiging Diyos ng Diyos at upang mapaunlad pa ang tinatawag nating malaking himala. O Diyos, kailangan ko ng himala, iligtas mo ako mula sa nararanasan kong ito. O Diyos, para malunasan ang aking suliranin, ay kailangan ko ng himala. Kapag maraming beses ka nang humingi ng saklulo sa Diyos, at sinagot ka niya, ay hindi ka na makakaramdam ng takot kapag nasa mahirap kang kalagayan, dahil alam mo na ililigtas ka ng Diyos. Dahil naranasan mo na ang malaking himala sa iyong buhay, at lumakas na ang iyong loob at maging ng iyong pananampalataya sa Diyos. Paano kung hindi ka nakaranas ng matinding paghihirap? Paano kung hindi ka nagkaroon ng suliranin sa buhay? Naranasan mo kaya ang malaking himala? At hindi mo marahil kailangan ng Diyos? Sa aklat ng Hebreo Kabanata 5 ay mayroon itong bahagi na nagsasabi sa atin na kumo nakakaranas ka ng matinding paghihirap,
ay hindi ka na nananampalataya sa Diyos. Ang ibig pong sabihin ng paghihirap ay maaaring tinitiyak at pinagtitibay ng Diyos ang iyong pagiging anak niya. Lalong-lalo na kung ikaw mismo ang lumikha ng mga paghihirap na ito. Isa sa mga paliwanag kung bakit tayo nakakaranas ng paghihirap ay dahil sa inani lamang natin ang ating itinanim. Maaring maling butil ang itinanim natin sa ating buhay at mali din ang naani. Bilang isang anak ng Diyos at kapag sinuway natin siya, ay pagagalitan niya tayo. Bilang isang magulang ay narinig mo na ba ang iyong kapitbahay na mayroon siyang minumura mga bata? Maaring masasabi mo sa iyong asawa na kung anak ko ang kaniyang pinapagalitan ay gagawa ako ng paraan upang ihinto niya ang ginagawa niya. At sinabi po ng iyong asawa na mga anak mo ang minumura ng ating kapitbahay. Kaya nga lumabas ka ng bahay at iuwi mo na ang iyong mga anak. Ngunit kung hindi mo sila mga anak, marahil ay wala kang pakialam. Sa Hebreo Kabanatang 12, talata 5 hanggang sa 13, ay sinasabi po sa atin ng Diyos na ganito rin ang kanyang nararamdaman sa iyo. Kapag lumalabag ka sa kaniyang kalooban, ay parurusahan ka ng Diyos dahil mahal ka niya. Anak ko, huwag mong ipagwalang bahala ang disiplina ng Panginoon. Huwag kang manlupaypay kung ikaw ay sinasaway niya, sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal at pinarurusahan ang bawat itinuturing na anak. Magtiis kayo alang-alang sa disiplina. Kayo ay pinapakitunguhan ng Diyos bilang mga anak, sapagkat anungang anak ang hindi dinidisiplina ng ama. Bukod dito, tayo'y nagkaroon ng mga ama sa laman upang tayo'y disiplinahin. At sila'y ating iginagalang, hindi ba dapat na tayo'y lalong pasakop sa ama ng mga espiritu upang tayo'y mabuhay? Kaya ang sinasabi po ng nagsulat ng aklat ng Hebreo ay ang paghihirap at kaparusahan na nararanasan natin ay nagsisilbing patunay na tayo ay mga anak ng Diyos. Sinasabi din ng binasa nating salita ng Diyos na ang ating paghihirap ay magbubunga pa ng paglago ng ating pananampalataya at pagkatao. At ang dahilan ng ating paghihirap ay upang tayo'y makabahagi sa kanyang kamanalan. Pari-pareho po ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol po sa paghihirap. Lalong-lalo na sa aklat po ng Job. Nakakaranas tayo ng paghihirap dahil pinahihintulutan ito ng Diyos. Ngunit sinasabi din ng salita ng Diyos, hindi lahat ng ating paghihirap ay nanggagaling ito sa Diyos. Sinabi ni Apostol Pablo na ang kanyang sakit ay isang mensahe ito ni Satanas. Sinabi ni Pablo na ang dahilan ng kanyang karamdaman ay upang ipakita nito sa kanya ang kaniyang pagkukulang at upang bigyan siya ng pagkakataon upang patunayan na sapat na sa kanya ang Diyos. Sa makatuwid ay nagkaroon ng karamdaman si Pablo dahil pinahintulutan ito ng Diyos upang sa pamamagitan niya ay maluwalhati ang Diyos. Dahil dito ay sinasabi ng salita ng Diyos na nakakabuti sa atin ang paghihirap. Halimbawa ay sinasabi po ng aklat ng mga panaghoy na makakabuti sa mga kabataan na habang bata pa sila ay maranasan na nila ang paghihirap. Sa ibang pananalita ay mas maigi na habang bata ka pa lamang ay mas mainam na makaranas ka na ng paghihirap sa buhay. Kaya masasabi ko na hanapin ninyo sa salita ng Diyos ang mga dahilan kung bakit naghihirap ang mga anak ng Diyos. Sana po ay makasama namin kayong muli sa ating paghahanap ng mga dahilan kung bakit nakakaranas ng paghihirap ang mga anak ng Diyos. Isa pong karangalan na makasama kayo sa ating pag-aaral sa banal na kasulatan. Napakarami po ng ating natutunan dito. Sana po ay makasama namin kayong muli sa ating pagpapatuloy ng ating pag-aaral sa mga 30 mga dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit nahihirapan ang mga tao. Kailangan pong mapakinggan ng mga anak ng Diyos sa mga salitang ito. Kailangang maintindihan at isabuhay natin ang mga katotohanan ito. Sinabi sa atin ni Jesus sa Juan, Kabanatang 16, talatang 33 na mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan, ngunit laksan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Sa gayon ay magtiwala po tayo na tutulungan tayo ng Diyos upang mapagtagumpayan natin ang mga pagsubok ng buhay. Hanggang sa susunod po nating pagtatagpo, maranasan nawa ninyo ang kapayapaan ng ating Panginoon.
Hallelujah! Dalangin ko po na kayo'y pinagpala ng Diyos sa bawat salita niya na inyong napakinggan sa hapon na ito. Sa ngalan po ng aking partner na si Brother Ryan Rabanso, ako po si Pastor Michael M. Dulin, nag-iiwan po sa inyo ng mensahe, in crisis time, Christ is the answer. Tayo nga po manalangin. Hallelujah! Panginoong Diyos, Ama naming nasa langit, maraming salamat po sa pagkakataon na ito na kami po ay nakapag-aral ng banal mong salita. Dalangin ko nga po, Panginoon, sa mga dumaraan sa pagsubok sa kanilang mga buhay, ang banal mong salita ay naging solusyon sa bawat pangangailangan o problema nila, Panginoon. At dinadalangin ko po sa mga naapektuhan ng pandemyang ito, sa mga nawalan ng trabaho, magkaroon po sila muli ng trabaho. Sa mga negosyo na naapektuhan, mga business na naapektuhan ng pandemya, dalangin ko nga po, tulungan mo sila, Panginoon, na makabangon sa kanilang mga pagkakalugi, sa kanilang mga business. At Lord, paunlarin mo po ang mga business nila, Panginoon. Dalangin ko rin po, Panginoon, sa mga may karamdaman, sila'y pagalingin mo po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Anuman pong mga karamdaman ang mayroon sila, Panginoon. Lord, ako po'y nananampalataya, O God, na Lord, may miracle, Panginoon. May himala na gagawin ka sa buhay ng iyong mga anak. Lord, dalangin ko po, anuman mga karamdaman yan, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, Lord, sila po'y pinagaling mo na, Panginoon. At salamat po, Panginoon, dahil Lord, ang programang ito, Panginoon, kahit po sa gitna ng pandemya ay patuloy po, Panginoon, na kami ay nakakapag-aral ng banal mong salita. Ang programang ito, Panginoon, ay nakakapagpahayag ng banal mong salita na siyang ilaw ng aming tanglaw, Lord God, ilaw ng aming mga buhay, Panginoon. Salamat po. At Lord, sa ICM, sa Good Shepherd, sa Ligjim Ministry, sa MTCI Ministry, at sa lahat po ng mga sumusuporta sa gawain ito, Panginoon, dalangin ko nga po, ibalik mo po ng 100-folds of blessings ang mga suporta, panalangin at pagmamahal na ibinibigay po nila sa iyong gawain sa Good Shepherd's Welfare Association of the Philippines. Maraming salamat po at binabalik po namin lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo lamang, Panginoong Jesucristo. Amen and amen. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me?
done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you
shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the